Good morning, guys! Last day in Sagada. Check out na kami mamayang 11. Ka-check out na kami and naglalakad kami dito sa kalsada. Maghanap kami ng mga souvenir. Nakababa na kami ng Sagada. Punta na kami ng La Union. Yay! Mainit na today. Tsaka ang dami ng tao sa Sagada. Since weekend. Ayun. So, ang biyahe namin ay 3 hours 55 minutes, sabi ni Google Maps. Ideally. Ideally. See you there. May kasada ron. Yeah, we said we let it go, but we settled for the last. We're in the middle of nowhere. Nakaihi muna kami. May tindahan. Aray ko! Kasi, hingihi na kami ni Salha. Ayan. Grabe, sobrang taas na namin. Super bundok na to. Hindi ko alam kung ilang bundok pa yung tatawirin namin. Ano? Tara! Who am I to let you down, down, down? Ito, nandito sa Cervantes, Ilocos. Grabe, sobrang pataas lahat. As in, Kabundukan 101. Nasa pang 25 na bundok na kami. Charot. Yeah, we said we let it go, but we settled for the last. Couldn't let you want it though. Who am So, andito kami sa Ilocos Sur. Ganda. I to let you down, down, down? Welcome to Suyo. Suyo, Philippines. Hindi ko alam kung nasa na tayo. Nasa Kapatagan na kami! Yay! Nakababa na kami sa mga kabundukan. So, ayun. 400 meters, turn left. Ano na lang, 49 minutes. Nasa La Union na kami. Sa wakas. We're here na! La Union! Ang ganda ng church dito sa Balawan. Dito na kami sa Pure Gold. Bacnotan. Bacnotan. Ayan. Mamimili muna kami para sa pagkain namin. Para hindi na kami magbibili. Medyo pricey kasi yung pagkain talaga sa Sagada. Kaya dito, babawi kami. Magluluto na lang kami. Gusto ang budget namin. Ayan. Kami sa Pure Gold. Hi guys! Nandito na kami sa Air Bnb.
5,000 plus lang yung kuha namin for 4. And 2 nights na yon. Grabe, sobrang sulit. Oh, you have kitchen. And Tas we got may towels. ref pa. Ayan siya. Oh, malamig na. Eee! And then, sobrang ganda ng kwarto namin, guys. Look. Chingo. Yeah! Meron pa silang Sobrang tahimik. Oh. Tapos ito yung CR. Ang ganda. Oh, pak. May towel. Kompleto. For 5,000, 4 na tao. May shower. Tapos, ito, meron pa kaming veranda. Overlooking the Laki of room. sea! At saka ano siya, accessible din siya from the kwarto. Ayan siya, oh. Look. Grabe, sobrang init. Super sulit for 5,200 plus. Settle na kami dito. So, bibili lang kami ng mga available, ng mga kailangan namin sa pagluluto later. Super nice. We have parking pa over there. Ayan yung view namin. Over there. Bumaba kami dito sa beach area. Accessible naman siya from the Air Bnb place namin. Ayan siya. Hi! Ayan, so waiting na lang kami for the sunset. Hello! Andito na ulit kami sa bahay, sa Bacnotan. And I'm gonna cook dinner. Pasta. Tuna pesto. Here's the ingredients for my tuna pesto. Yan, isa lang natin. Naluto din siya. Tsaka yan, ilalagay ko na. Tuna oil. Kasi wala kami nabili olive oil. And medyo pricey. So, for those na medyo nagtitipid, pwede yung tuna oil. I'm using hot and spicy. Para medyo hindi boring yung lasa ng tuna pesto. Ginisa ko na yung mushroom and then nilagay ko na yung ating tuna. And then lagay na lang tayo ng pepper, salt, and sugar to taste. Tapos yun na yun. Lutuin na lang yung pasta niya. Ginagawa ko with nagkahiwala yung pasta in sauce. Masaya. Kumukulo na siya and nalagyan ko na siya ng salt, pepper, and konting sugar. So lastly, ilalagay na natin yung cheesy pesto, Clara Olay. Okay. And then, set nyo lang siya for about 5 minutes and you're done. Ayan. So, side-side lang natin kasi sayang. Okay na guys. Okay na yung sauce natin. So, right now, yung pasta naman. Dapat sobrang kumukulo and don't forget to add oil and salt para hindi dikit-dikit yung pasta natin. Ayan. So, hinati namin yung pasta kasi medyo